Picture ka? Ayun, pinaka-vlog mo lang naman. Okay, may 2 viewers tayo. Like tayo from Gumaka, Quezon. Dan Michael Ubas. Salamat, Paps. Shoutout sa'yo, shoutout. Mahinga lang, init dito sa Gumaka. Kakaubos ng lakas. Shoutout sa inyo, shoutout, shoutout. Lolo Mo Rider Club. Ay, oh, Paps, sige, shoutout. Shoutout Lolo Mo Rider Club. Saan nakabasa yan, Paps? Shoutout, may 3 viewers tayo, shoutout. Live tayo from Gumaka, Quezon. Gumaka, Quezon. Gumaka, Quezon. Motor Trade, Gumaka. Yun, jump up. Shoutout sa'yo. Shoutout. Live tayo, live. Angono Rizal, sige, Paps. Shoutout sa mga taga Angono Rizal. Lolo Mo Rider Club. Nice. Sana all may club. Wala akong rider club, Paps, baka pwede sumali dyan. Ang traffic dito, lalaki ng truck na dumadaan kasi. Wala akong rider club baka pwede dyan. From Angono Rizal. Oy, 4 viewers tayo. Shoutout sa inyo, shoutout. Live tayo from Gumaka, Quezon. Gumaka, Quezon. Pwede, tatlo lang ang members. Yung isa lagi pang absent. Nako. Pag ako laging absent, ganun din. Sige, mag-isipan natin. Sanay kasi tayo maging lone rider lang. Gumaka, Quezon tayo, shoutout. Gumaka, Quezon. Sentro na to, sentro. Oy, 6 viewers tayo, shoutout. Shoutout sa inyo. Live tayo from Gumaka, Quezon. Init talaga dito, grabe. Mas gusto sa namin dumaan doon sa may doon sa may Gumaka bypass, malayo lang. Dito naman matraffic tsaka mainit. Tsaka yung lagay ng kalsada talaga dito, grabe. Magic carpet. Hirap maging lazy, Pop. Kailangan magtrabaho, walang pang ride. 6 viewers tayo, shoutout sa inyo. Live tayo from Quezon. Live tayo. Shoutout sa inyo, shoutout. Baka namimiss nyo ng dumaan dito, oh. Yung ang lalaki ng truck. Kamoting yan. Malubak dito. Yon, 7 viewers tayo, shoutout sa inyo. Dito pala tayo sa may sa Gumaka City Coast Hotel. Oo. Mas maraming lubak ngayon kasi tag-ulan na naman. Grabe. Ang lalaki ng truck pa. Ayun, salamat sa inyo. Tuloy na kami kasi para makarating na maaga. Salamat. Shoutout sa inyo, shoutout. Oy. Hi, thank you. Rainy and Rosalind Travel Motovlog. Thank you, Pops. Thank you. Salamat. December, masarap mag-rides. Maraming kasabay. Traffic kami.
Oo, mas matraffic dito. Thank you, Pops. Thank you. Sige, thank you. Tuloy na kami. Shoutout. Shoutout sa inyo. Thank you.